Motorsiklo sumalpok sa 22-wheel truck sa Ilocos Sur pagtilapon ng rider sa pulsa CCTV camera. Nakaalerto si Ivy Hernando. Masdan ang trailer truck na ito na patawid ng National Highway patungo sa isang gasolinahan sa bahagi ng Barangay Poblacion West, San Ildefonso, Ilocos Sur. Nang masakop niya ang dalawang lane, bumuelta pa para makapasok. Pero ilang sandali pa, isang rider ang biglang sumalpok sa gilid ng 22-wheeler. Sa tindi ng impact, kita pa ang rider na tumilapon at nakailang ikot sa ere bago bumagsak. Nandyan kami sa along National Highway. Kasi malakas yung yung andar ng makina ng motor. Tapos yung bigla na lang may bumangga. Nasawi ang rider na kinilalang si Freedom Castañeda, 29 anyos, taga Vigan City. Ayon sa pulisya, matulin ang kanyang patakbo kaya posibleng hindi niya napansin ang trailer. Nagbolta ako para pupunta ako ron sa gasolinahan, papasok ako. Bigla na lang dumating yung motor at binangga yung trailer. Base sa investigasyon ng pulisya, walang ilaw sa bahagi ng truck kung saan bumangga ang biktima. Yung mga ilaw niya sa side, supposed to be dapat naka-on. Sabi naman niya, naka-on. Pero nung tiningnan namin yung mga wire, putol-putol naman. Wala man lang isang nakailaw. Tapos yung pahinanti niya, hindi man lang bumaba para magsinyas yung mga incoming na sasakyan. Kaya meron din silang pagkukulang. Hindi, meron ilaw sa pitan pero sa gilid na wala. Yung pahinanti ko po, nag-aano naman kaso nasa unahan ng truck. Wala pang pahayag ang pamilya ng biktima. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando. Balitang Amyanan.